Sagudayan nga ro ti surat ti pakasaritaan ni David nga napoluan awan agpaot. Idi kalman laeng. Idi kalman laeng manong nimi. Damadama ti panagsasangom mi kadagiti katrabahuak nga umin-inom ka nagpulpulutan. Iti damagang kanyak manong nimi. Ito kang runaan nga gayem ko nga katrabahuak. Kahit mo asawan, David, oh, nagsina kay manin? Diyan, girlfriend mo ah. Mauma akong kang gawa na pare. Ito klase mo nga makiayan-ayat. No di mo kayat, di mo lata kayatin. Ha? Kaya nangarot ka, makaumang. Ano nga makaumang yung bagbagam kat? Aum pa dumabulan nyo. Makauma di kiti madinga bisyo di kiti babae. Bisyo mo ugali. Ugali. Ano, ugali daya? Awan ba tinapatangak nga nubya nga saan na pakibiyangan ti biyak ko? Kahit mo sawan. Ti kayat ko nga nubya. Kahit noan niya ti kayat ko lata. Oray, diyak kayat nga biyangan na. Nubya nga rod. Nubyo na ka. Kung naman timati, sa dinot, ayam mo, papanam, maladaw ka kadimanin nga agawin. Saan ko pa yung asawa, pare? Nakarkaro pa yung asawa. Si Kamot, talaga, awan nga rin tagpaot, awan tagpaot nga nubya. Ore no, maalam at ladyay, volleyball mo. Kasi siyempre, pare, ang pagsumbat na kanya akit, i-date kun nga sigod, i-check-in kun nga dagos. Ala ka din nasara ka mga virgin? Datapay ti may isang sapsapulak, pare. Iso nga awan nagpaot. Ta siyempre, abos na saan nga virgin, sa nakaalala sa ugali na. Di pala isina. Ikasal mo din, pare, no? Si kanto ti isina da. Ana? Si kanto ti isina da. Pakang ka na, basta aming nga girlfriend mo, sikat ng isina katakwada, di ba? Kasan tong road din no, si kamat ti may isina. Nga di babae. Kas pagkaliga na, kastoy. At na sa pulamon, nga kursonada, nga da ito kit mayat ti ugali na para kang ka. Ikasan no, ibaga ng to, agsinatan mo na. Datati ko na na karma, David. Iso nga gananad ka. Adot pagsangsangitam. Baka sumublat kang tumat kagsangit. Kasan mo kumapare? Di ka maawatan eh. Teka ko na ako, nung nasara ka man yung babae nga magusto mo ti ugali na, kayat mo ti seryoso kang kuha na. Ay, kasan no, isumit ti mga sinakin ka. Oh, di ka nga takamaten? Basta, di na ka maawatan. Di ka maawatan. Gabot na di mat nakakaawat eh magbagam. Aging ka manon nemi nga nakasarakak manen iti babae nga armek nga iso da ito'y ni Olga. Dahito ngatan, ako naktinagam ko man. Inaram ko nga ni Olga ket kalpasan laeng ti talong nga bulan manon nemi inaklunan ti panagayat ko. Wow! Thank you, Olga. Mabaling ka din nga, ha? Inaklon na kon. Maling ka din nga, i-date ka. Sa din no, adin na date, iti may isang restaurant, nga paborito ka papapadan. Paborito nga pangipanan, kadag iti nubyam, may kamanuak ka di. Habi sa lugsudem. Nabanggam nga rod nag-dinner date, manong nemi kini Olga, kat talagang kursunada, kadag iti panagmatmatana. Managis-isam na. At ang sit manong nemi kalkalingan na ti barukong na. Nabas na, hindi kiti legs na, napintas pa nag-aruhat na. Nakinis ti pamagina. Nakinis ti kutis na ko. Tsak pinaramanan di kinibibig na eh. Ahong pahit eh. Nawaya, apa nang ramit ko iti dahito. Hindi malabas kami nga mangan, manong nemi ti makder. Kamanam, nagsihan.
sinurot ko met mano. Idita, madaan kami pinda sa kuntahoy. Mabitlan. Apay, sinurot na. Kahit kumaramaran di kinipipig mo. Hanggat sida, hanggat letson manok aman, hanggat ka nga. Mabaling ka di nga. Kalpasan ito restaurant. Tak-check-in. Kasta ka di talaga teraramay na ang kadagiti girlfriend mo? Well, saan ko libagan? Numasong bata na kumangita kaslita. Tapos kong i-request nga check-in kami. Kasano na sang kapad gan? Maramin ko. Baka damok ti mapaay. Napaay ka ko mga rod, kaya ka matin. Yung paayan na kita, no? Kaya daw nga check-in na. Sige. Palubusan na pala nga rod, kaya di pala nga sakit pusong ko. Duro-durum to naman damdama. Ano? Dan sa experience na ito yun. Ako ang sakit na mas nakakagabirgin. Walang tinakam ko. Nabangkam nga road nag-check-in manong na iti makasgan nga hotel. Nagpakadabay lang mapangkanog digos. Damatbag na nangirawat ito at brush na. Bagpeda ito mangitugtug ito brush. Gapsya nga road. Paano bang lumit latang? Walang idada kami ni tirabaho ti kama, manunimi, nakinnarakop kami sa nakapapaw dan ti panaglanang di kinibibig. Di iba ba? Ti ulok manunimi tapno yung nakumay ti baro kong naops. Apay. Sakbay ka makadayuta. Kahit ko tagpud mo. Kahit ko nagpud mo ka kanya. May kamanuak. Napagpanunod ka. Diyan kami nagbilbilang eh. Gusto nga diyan mo na may kamano ka. Di kahit nangasawan nga do. Awan ngamin tagpaot. Apa ngamin nga awan nagpaot. Ada di kiti ugali nga diyan kayat. Ibagam, di kiti hamo kayat. Tapno agpaot ta. Gusto lang pangyari kak no tawagan na kat. Ayan mo. Sinukkaduan. Mabaling ka din kastoy. Di kahit ko, mabalin ka siya lang tag-text. Sa kang tag-text pa. Siya ti tumawag. Bakit sumumbat ka? Apay, mate. Siyempre, ipatpatag ka kahit ka monitorin. Kahit kung mamon na nakahawid ka, no anyat ka sa saad mo. Di ba kasi yata kayo na yan? Ngayon saan ko kaya? Ikat-kat lang sa wan, no saan tanong agkit-kita kaslawan bibiyang kon kayan ka. Nga mo matibibiyang mo kanya. Anda tatawagan kamit, kumusta ka? Ngayon siya lang no ka tumawag. Kasi nunungoro din, saan ka tumatawagan? Maman masapul nga, inaldaw lat nga pag panagtinawag ta. Yung mas pagarigan, ta saan ka matawagan, ito tangal daw. Baka busy kuno ada araramidek nga saan ko mirapintag agtawag. Saan ka tumawag? Baka makadisturbo ka. Ika sa nung din, no, sa baling i-date mo. Awan, ti sa baling i-date ko. Sige. Nuan yaman, ti kayat mo. Nga ugali ti may isang babae. Nagtumpalak. Sige nga natin. Ituloy tahan. Magustuhak lagi ti asok ka na rin ang manong name ni Olga. Why? Nga dadang isot mang parugso kanyak manong name tap tuntunat ti sa dino nga kayat ko nga tuntunan. Kayat ko nga manong name nga panagnikanan no virgin na ito no saan no mampayamok na saan nga virgin agsipod ta. Tilayangan gargarahon na manong name. Bimabati ulok iti baba manong name kat nagmayat. Dadadan nga asog ka na rin ang natamagustuhan na kanuter aramide. Tada ito iti paglaing ak manong. Why?
padas ko manong naming and sarek ti dilak pakastrak. Saan nga Virgin. Himna imas manong naming. Nakaimas ta. Binugwan ng gusto. Namnamahin ni siguro manong naming. Nanangan kam lang arudin. Mga nagpailan. Napneka. Idi nga umuna pa nagkanaig mi manong naming. Candy Olga. Nga kuna naman nga maknek kaniya. Overnight kami manong nami kat walang oras siguro iturog mi. Tanong mabalin kat talaga nga tuloy-tuloy ang ligaya. Idada ko ni trabaho ti kabigatan na manong nami. O, kumusta? Kuna ni Insan. Kuna ni Inso. Nasarahakon pare. Ti agpaot. Oh, sigurado ka. Gapot yung bagak na gitinaskan mo. Baga, katuwan ko na naman. Virgin ka di? Saan eh? Baka sana ka pulos pa ka sana ka di virgin. Gadag pa yung sumanong na yun eh. Anak singa eh. Adda akong dito balay. Awan ti pa nakadisturbo. Hangkas ka rin na dumay di. Agawid kan. Nakaawid kan. Text na nga text. Nadaak yung barkada. Ayam mo apa, di ka pa agawid. Diyos ko. Text ka text. Di kita dumay di. Makauma ka. Ngayon ni Olga manong name Diyak mauring ang text. Siyempre, imawagan. Rabi din. Dahon iti kwarto. Hello? Ana, kumusta? Gusto daan na kwarto? Maturog ako man. Imawag ak na kamustahan ka, siyempre. Tapos may bagak mat nga okay. Adak dito balay, awanan kiti barkadak. So nga okay. Hindi na siya itong hasta. You miss me? Hindi lang grabe. I-schedule ta. Hang itangkit-itan. Ano kaya't mong schedule? Grabe iti Friday. O sige, ag-dinner ta sa atantog check-in. Nandiyan nga tanong, Mike, dito balayo. Oh? No. Kapag kumang Mike dito balay. Luko ka. Sige. Basta kas dyan, ha? Uy, maawatak ti ko na. Sa mo kaya ti mabagbagkel. Sa mo kaya ti kaslawan ti panagtalik ko keng ka. Basta nagtalik ka keng ka. Nga da ka tinasya at kasaan. Ngawan sa baling i-date mo. Sisak lahi. Okay? I love you. I love you too. Every Friday, manong name. Nga talaga, ngag-date kami. Ngagpapas kami tiransa. Maysa, 2, 3 nga bulan. Mano nga bulan yan? Kini Olga? Pare? 3. O, kat nung madanon mo ti 4 ka bulan, dahitan ti kapapautan, di ba? Mostly kat 2, kada 3 nga bulan, di kiti nobyam sa mo isina. Nasaraka kon, pare. Halaga nga nasaraka kon. Oresan nga Virgin, nga talaga naimas siya. Permi. Agka-team kami. Sex team. May teamwork mi. Dito mapug kami hindi may 4 nga bulan mi manong name. Iso titimawag. Ops. Hello. Api timawag ka. Sorry, emergency. Sorry ha. Okay lang. No emergency. Hangpay nga kaka-schedule ti date tangim kahit ko nga into na bigat. Rabi. Apay. Basta. No, sige. Nusot ko lang. No, sa amon nga madanon, hamon nga madanon pa ti Friday, kahit doon bigat ti kayat mo. Sige. Hindi makapangan kami manong name nakabayan ako ni Tibil. Let's go. Tamanan, ito hotel. No. Ano? Saan ko na kaya?
Saan mo na kaya nag-check-in da? Day 20 mahudi. Kapag nag-date ta. Di ka gangangawang kasta. Talo pa lang ang bulan ta. Apay. Di ka dila duma. 2 bulan, 3 bulan. Sa mo isinay da. Dadi mo kahit ugali da. Olga, sikat kahit ko ugali na. Sikat kahit ko. Gabuta, okay ka. I'm sorry. No si kaman tinang isina kadigiti imuno na nga nobyang. Imsa kita timang isina ken ka. Di ka agang nga wakas ta. Gabuta na sakit para kanya. Nasakit nga talaga. Nasakit nga talaga gabuta siya. Kamismo timang isina ken ka. Ngano anya ti narik na idi di kiti babae nga insinam. Kastamot ita ti barik na. Inya ti kahit mo sa wen. Ngayon barumping unay nga agsina ta. Inayat ka, wen. Ano kutek inayat ka? Tano saan ko kumainayat, saan ko kumamat impalubos, impakay ti amin namin kuhin ka. Kuwang amin, nagsubli ni Sona. Sino? Ti asawak. Si asawa ka? Wen. Kapiti mo yung baga. Si ka man pala ti inaram ko nga dagay mo asawam. Dadapat ko na. Nga di kita inaram mo kat di mo at talaga ti kinatao na. Di ka ba? No talaga kung ipatpatig mo ti may sa tao mo na suna talaga. Nagsina ka mo namin. Gaputam. Nagaramid. Pada sa baling ang babae ti biyak na. Sugabo ng insinak. Pinapanaw ko. Ngayon gaputa, nakasaganan nga mang panaw iti babae na. Kaya nagsublikan niya. Kading karina sanan nga ulitin. Awatek manen. Ipagpagapok ka na giti duwangan anak mi. At pa yung duwangan anak mo? Inayat kamet. Ngimsan nga itang, ngimsan nga si kaitan, ti patpatig ko. No diket. Ipatpatig ko man ti asawak. Kensa ang mabaling ang tuloy ti relasyon ta kapot tabasol ng relasyon. Kadatamat ti nakaamirisan ti asawak nga saan ngagpao ti relasyon da iti babae na. Kapot tabasol ng relasyon. Amo na ka, di nga nakarelasyon ka ti sa balik. Impundok. Patas lang ko na. Liniputan na. Liniputak mo't naman pa yung mako na lipot da dyan kapata nagsina kami ngay. Nasara ka kunkunak. Kayat ko da dyan. Sana kang tumutawag, ang kapakibiyangan. Olga, nagbaling ka na ulit, napatek ka niya. Dati marikrik na kang kakit sangko na narik, nakarigit imuno na nga babae ti biyag ko. Mabalin siguro nga karma reta. Karma. Para kanya, katlaw matibas basol ko. At nakarbangak ka mangisina, ano, saan ko nga mangustuhan, di ugali na. Ikak, adaw nga warning, bala, last chance mo, no aramidam to ba lang, aramidam dalat. Yung mga kunti maramid ko. Dati pagarup ko, kat kukwa ka. Ngim adaghay magsabaling agtagi ko ken ka. Anong name inawis ko ni Inso? Tagbartek pare. Okay. Tama ba na agawis ka? Agawis ka nga tirasun kat kahit mo ti babartek. Kat dati agawis ka uminom tayo lang. Yung mapi ko nang intagbartek ko na.
Abayawan kayong kina Olga? Sinot ng isina. Sikawon no sona. Isona. Nasakit, di ba? Kung gusto ko ugali lang yung apa yung traso, no apin sina na ka. Ang kanalaing. How matpagkuna ako, no? Pariming may tayok-tayok man. Sana iba ka naglaing ka. Yung mga trason. Pare, at dagay man asawa na, kaduat anak na. Ano yun? Oh, di mo lang nadlawan? Awa mo madlaw, pare. Nakububing tila nga na kabimbintas. Nagsinublan ng dati asawa na. Naaramid lang day jay ni Olga. Kabutas la kayat daw lang abalsan ti asawa na. Inayat na kanungin. Yung nagsublin ti dati ang panagayat na ti asawa na. Kabuta nagkarit ti asawa na nga saan nang tungulitan ti naramid na. Talagang ako nagpahot, pare. Sikaman pa na ti lalaki nga nubya nang awan nagpahot. Kaano to nga makanubya ka nga tatagpahot? Manong nemi kasladjakon kayat ti agaram. Kasi ano nga taet bangkilatis iti babae nga ti ugali na kayat ko. Ngayon ba di ka ding ugali? Ti mang-monitor ken ka? Hamat ti amog eh. Anong naimi ti may isang rabi ang tak dito'y balay, inasit gandak ni tatang. Ito na no, barok, ti panag-asawa. Alisto ka ba't lang kami nga makapalusok ka rin tinubyan. Awan ti agpaot, haan? At ako man agpaot tatang dati naudi kat adamad kayo masawa na. Ada? Nakirelasyon ka ba yun? Asawa na. Itya ka mo, asawa na. At nagsinang da anong nagsinubyanan tayo. So nga, nagsina kami na. Di mo unay ngamin, ano ngamin, andalag gaganging ugali ti may sa babae. Kata, ano mo sama? Kasalita mo na siya, balbaliwan na. Sige, ba't ngamin, no agayan, ayat kay nga talaga, kaya di patpatag na kanya babae. At napagribangan na, nga mga mono, na siya at kasasaad mo, nga agrumbang mat nagpakada ka. Tsak na ti kayat ti kasta nga aramid tatang. Kaya doon kasawa kayo itong arodan. Numanubyak agpahot kami, kabot na napintas na siya at ugali na. Tsak kayat nga bakbakalanak, tsak kayat nga kwa. Kagatahan na ito aramidan at amunan. Mintun ka ano nga masarahan, ti kasta nga babae. Nasarakan nga rodan tatang yung asawa na. Naramid lang siguro ti kasi di nakaunay bibiyangan at haang nga seryoso kayo ka. Ngayon di kita man, ubiyam nga seryoso, siyempre, monitorin da ka. Ang mundo na sa dunayam mo, paspasama ka. Gaya nga, ita. Sige tanan. Saan nga scan pa yun, makasalitan na rin. Dumting tulatan, sinot na ikari. Talo nga bulan, nga bakante, ak manunimi, idimam amok ni Marie. Hi, Marie. Hi. Mabalinti. Mangarem ka. Amo yun, da kayo nga playboy. Kasi dyan style yun. Deret saan. Hindi pa likaw-likaw na. Kasta kami ni. Agpaso, ano gotek? Adun di kiti babae, ti biyang ko. Nga mawantek paon. Tapay. Diya kaya di kiti ugali da. Ano namin ti kayat mong ugali? Ano ugalim? Siya? Nasikimpetak. Nadungoak. Napudungo ang gayat. No talaga nga mariknak ti ayat. Pengorot nga akong asawa mita. Ay, akong asawa. Gaputa, Jack mo't pa nasarakan ti baba ang lalaking na ikari nga agbaling asawak.
mo sawin, virgin ka? Hmm. Napanagkala ka mga baga, I'm still virgin. Naggraduara kiti college ng virgin. Aging ka na ita. Nagtatrabaho ako. Sikaw, musta man ti work mo? Okay, met. Sugabo nang no, balin na ko makit kahit kung tag-asawa. No, da, serbi kita ornong kon. Ken kahit pa ni tatang kong agsawa. Kahit nang madanda, apo ko na kanya. At naman kita apo ko nang nadadata tayo. Kahit mo sawan, tutuwa kayo ni tatang mo. Mambaling ka din nga, kung may kapasyaran niyo malayo. Mambaling, may tangin, noon niya't ibaga midya balay, mamaling mo't ibaga to yan. Really? I love you. Nakalaklak ang ibaga niya. Hingim, kasla saan nga nagtawad iti kaon gam? Pagkunam ka saan nga nagtawad? Agsapsapulak ti virgin. Kat patyak na talaga nga virgin ka. Kahit mo sa pa nakarelasyon mo, virgin. Awan. Agsapsapulak mo iti lalaking man nakaawat. Anapay? Man nakaawat ka kadi? Depende. Noon niya dirumbeng awatek. Kung kahit mo tinapintas ng ugali, itata, kahit kung mamuan, anya digiti madi nga ugali digiti nagbaling nga girlfriend mo na di mo kinayak. No mabalin, siyak lang tumawag o nag-text. May ganun. Kahit mo sa no, handang kitkitan awan bibiyang ko kenkan. Kasano no dadakas na pasama kanyak, no dadakas mo pasama kanyak, no adanas ken nga, siya ti tumawag. Kasano no da sa bali nga naramidem. Tawang ka dito pa nagtalek mo kanyak, no talagang ipagpatig na. Awan ti madi nga naramidem. Kaya lang, opisina, balay, uno saan opisina, ka-opisinaan nga rumwar, diyan. Ingkam uminom, ingkam, basta. Di ka mabaling nga tawagan, nga saludsudin, kumusta ka, dakatabala yon. Saan? Siyak lang tumawag. Nulas ka nang ipakadak. No saan? Sige. Sige. Sige, nisukunam di. Aw mo pa relasyon ta. Ngam kahit kung agka-relasyon ta. Kat na ibagakon kang karigiti sangko akayat. Tapno sa mga ramiden. Tapno agpaot ta. Ikasano no sang kamat ng patpatig. Di awan relasyon ta. Sige. Thank you, ti panagamang buta. O may kapasyaran di malayo. Idid ko lang yung kang cellphone number ko. Noon na kayat mong ibaga. Noon yaman ti kayat mong ibaga. Ori awan tayo di balay mabalim. Abi nga hindi mo kayat kapasyaran ka. At ka di akunget. Si Asumi. Una dasama mo. Apay na matasam ka din tinakarelasyon ta dasawa na. Iso tinawadi. Nagsina na. Magstok ti ugali na. Ngayon isot nang isina kanyak. Tadabad kahit masawa na. Nagsinubyanan da. Sumadla kayam. Dumating to tingon daway. Ngayam amuka ka rin naganak kanyak. No. Nakasagana kan to nga mangikasar kanyak. Kahit mo sawin? Anda relasyon ta? Ha? Amo na ipagatikas dyan, no? Ang konak mo ta kaya, di ba? Tsaka mo tapin. Agsapsapul ka, agsapsapul lang. Tsaka mo no apay. Nga si kapay.
nalapat persata ken ka. Ket naamuak pa hindi kiti di mo kayat. Namamu ka unayen kaputa. Kunam nga na adun di kiti babae iti biyak mo. Ket agsapsapul ka tikas kanyak na virgin. I love you, David. Wow. Ket amom ka di. Nga aming nga nanubiak iti panangibagan at I love you too. Maidate ko nga sa diagos. May check-in ko nga dagos. Kahit mo sa wen, i-check-in lang itan. Wen, let's go. No. No naaramid mo ka na duma, hamo maramid ka niya. Tapay. Kasar mo na. Umay kang tuntungan at mga sasawan. Di tapay pinadas. No kasunok pa, kinapaot na. Di ba? Awan agpaot ko lang, kaligit imuno na. Napaotin no da upat na tawan. Ay, upat na bulan. No? Puro dua bulan kan talo bulan ako panugupat na bulan. Okay. Panasin ta. I-try ta. Basta lagi pa kiligid sa mo kaya. Naarakop ko anaagkan manunemi ni Ani. Ni Marie kunak ko. Nagimas din dagiti bibig na manunemi may gidyat ko karigit imun una. Kasla talaga nga virgin dagiti bibig na. Damo na maagkan, damo na manutnut dagiti bibig na. Virgin pati bibig. Yeah. Yung sanitan. Wow. Sapay ko matagpaot ta. Sapay ko ma. Manong name ko na kanyak ni Inso agpaot kay ngatan? Ken virgin nga tangag peso? Iso pa lang para tinang pahay kanyak. Amin nga nanubyak. Nadagos ko nga awiyasin iti check-in ket umanugod da. Gabot da padas dan. Gabot da mailiw da. Ngem ni Marie, awang pa'y padas na. Awang tinaskin nga kailiw na. Digad kahit na sawan, virgin nga peso. Ngem mapasamak to nga tada kayo tagkatuluyan kini Marie. Kalbasan ti dua alawas manong nemi. Siyempre, pinatas ko nga saan nga tinawtawagan. Sambat nga tumawag tadetang arti kayat ko. Himti may isang malam manong nemi panagawit ko dito balay. Sinabat nak ni tatang. Ay, at amang uray kang kanak. Sino? Marie ka no tinagan na. Anad to hindi Marie? Iso palat na nanubiam, may dito mismo abalay. Di ka tinubiam nga bagbag madanubiam, di mo pa inyam amukan niya. Di ka man pa, rantat mangyam amukin ko anang, sumot ng simang pat nga nangyam amu, ti bagina kata kayo. Di mo ko magkagkagura. Amo manak. Kostuak ni Marie. Una ta, supalente amoy, na amoy yung anubyak. Barbarin magpawat kayo. Kaya, kenda kayo to. Ay, supayente nagluto. Ibang-iba ito. Sabsabali. Nadanon ko isunat di kusina. Nakigtot. Apay kanta ka. Hoy! David, apita ka. Sorry. Di ka man kami mauring ang tumawag. Kaya di ko mangar timawag. Hindi mo matkayat na siya tumawag. Di ano na nga kayat na si kamis mo timay dito balay. Sorry Sorry. Gawit ang karo din. Hindi mo kaya't nganda ka dito. Hinala ng tibag na. Mabit lang. Gawit ako. Mabit lang. Nagluto ka, di mang kamen. Nagkaroon kita sa akin. Sige, tagsukatak biin. Lagi kita sa karo din.
Naka-short ka nakasanduak manong nemi. Kinakaalang lang kami nga nangan. Kadwa mi ni tatang siyempre. Mum dato'y panagabraw dato'y ni Marie ket malagip ko law na di dinanang mo. Kastoy. Di panagabraw na. Kaya, ken kastoy pati panag-adubo na. Kastoy at adubo. Adubo karne baboy. Nay, mayat. Kaya mayat. Din to tadig adubo kat adubo kat madlaw mo nga na jidiguna kat soy. Dito kat ni manteka. Talaga na ipamanteka. Magyaman tatang. Ay, tatang. Magustuhan nyo? Kastoy at tinubya. Tatang mat. Si kapay lang balasang ko ti. May dito'y balay. Na nagluto. Kat may mas tilotong. Awa pulos ti may dito yung balay nga. Nyawawin dato'y anak ko. Ito nyawin ko kumangar di mari. Kaya so mismo ti may. Kat lawan. Amo nyawin ang so mismo ti may dito'y balay. Nanataran tayo nga ron. Agawin tumit lang ha. Di mo pa nitulod. Palubos mo lang may santang ang kumyot. Serbit at dalugan mo. Mari. Gustong kadimat lang? Naimas. Kat kunada no, naimas ka no, tiluto ti babae, naimas metisona. Di ka awan na iimas nga no, awan tinaimas nga na girlfriend mo. Papi ko maawan na imas. Di mo matapay naraman ng tiluto da. Ewan niya. Umiyan ka ha? Tatang, umiyanak ka no? Nakinadalata kang kabalasan ko no kayat mo. Yung saan ka di nga sampay lang mabalin tatang? Gabuta, di ka pa nagkasar? Ang ginuwan pa nagtalik mo keng kuwana nga di nakantubaybayan kata itad mo saan mo labas na? Yung tatang mo, imbes ko mga anawain na ka, iturunak pa Ado di kita naganakit nga, ay hangkay pa ilag ka kaida anak ko, di ka pa ilag kasawa. Ngayon ni tatang mo, kasi na, dagdagdagan na ka, madaan ti anak, adapo ko na. Yung mayat ka? Kaumiyan? Iba't patag ka, David? Di pa iko keng kati amin? No ba sana ka sigurado, no datatag katuloyan. Iba't patag ka, kadnuan yaman ti resulta ti amin. Nagkasaganak to mga umawat. Sige, umiyanak. Manong nemi ididay dilaeng nga rabi nga napadasak. Tinangikot iti maysa nga virgin. Manong. When? May igidyat manong. Tadagiti imun una nga babae ti biyag ko manong nemi kata madlang mulatan nga dan experience na. Ngem ni Marie manong nemi kaslag sursur. Nupay alis tumit lang nga nakasursuro. Tay bagak kang kuhana, ida saludsudan no kasano. No anya taramidak met ko na. Sumblat kamet ko na. Sakti mo naman nung namin ng lailo kang kuwana, itinaduma-duma paset ti bagina, ng rupa at gramang payan iti baba, manong nami, sa simublat met kat inaramid na met, tinaramid ko kang kuwana. Kaya dito'y ko na panagnikan, manong nami nga talaga nga virgin ni Maria. Virgin man. Nagamit nga ron, di kabigatan na, manunemi, kas itibiling ko, no saan ka tumawag, saan ka tumawag. Kalpasan, ti makalawas, tinawagak, mitlaing every other day, kinumusta. Kaging ka, nga, rabi ti Friday, manunemi, idibensyo na ladawak ang nagawin. Pero ita ka lang ang nagawin na ya. Di mo kadiam mo, nga adad to ni Marie.
naman ni Marie. Kunana, nga every Friday ka no, nga umay ditoy. Kat no nasken nga agmalmalim so na iti Sabado ken Domingo, agpadpata kayo nga awan trabaho na. Tatang Sabado ken Domingo, barkada time. Anak, magusto ki Marie. Iso nga, samon nga ibatan pa. Ako pa'y makabulan nyo, han? Baka, dito yung tikabibitan. Buta, kahit kong isina. Kahit awan pa'y makabulan nyo. Wag. Samong isinsina. Kahit kong isot agbalin nga asawam. Tano isot agbalin nga asawam, responsable nga asawa. Tatang, samong isinsina. Tano isina misuna, agbabawi ka to. Saan ka nakamasarak pati kas kakwan? Wala sumurikan. Ayan na nga rin isuna. At dati kwartong. Your oray na, nagluto. Your oray na ka. Tapi nga rin nga minang timawag. Kit kagura mo dito tumawag. Tawagam ko na uray klata nga suwang patandatang ko. Nanganin? Tsaka mo. Mula kayo natantatang. Urayok ni David ko na. Baka ampay na nga. Riniing ko man. Maring. Dakan? Sabi di mo yung tawag mo kung may kagayam dito eh. Hindi mo kahit nga tawagan ko. Nanganggan? Nahampay. Sige naman. Baka natabangan. Sige hanggang pa nangan. Lang anak ngem kahit ko ang kapanganta. So anak tumanin ka nino madumdum ha? Kakinantan tumanin na. Kabayatan na mangan kami manang nemi. Amom, kasla kahit kan nga isina. Okay lang. Anak, okay lang no kahit na kung nga isina. O maramid ko. No pa'y nasakit. Nasarak akong tilalaki nga parik nakti ayat pagkatapos isina na. Okay lang. Siguro isot gasat ko. Tapi nga rin kagsangit kakit mga manganta. Nilandaman kami ng bagbagam. Sige. Saan kang isinsina? Ananusan ka. No, tirumbing anusam kanya. Siya kibangan anus keng ka. Sige. Kasi nga rin. Palubusan ka namang tawag kanyak. Okay? Paiso? Hoy. Gabutan mo ka-concern ka unay. Iti may pangyap kanyak. Gabutan mo kan padyak na talaga nga sika. Sika pa ilayang tinang ipatag kanyak. Saan ka nga gayat pa iti sa bali? Nilayan pa tayo iti mabalig mo magsina ka data? Siguro. Kasla nag-asawa tanong kasta. Takayad mo nga din. Sige yung saan ka rin nasa siat no, ipaot ta pa iti relasyon data. Amangan no, talagang adadigit hamo kayat kanya ka talagang jakmet ta. Malikdikan nga ramidan. Sige. Iti opisina, manong name, kahit mga sawan pare. Kahit mo kuman isinang, ibabawi mo lang. Masyanak eh. Sa may isa, talagang marik na ka talagang napudnot man na kahit na kanya. Sa iso pa lang ti Virgin nga nasa pulak, di ba? Pakaundot mo sa pulak kon. Kasunod ka na kinapaot yun. 2 bulan, 3 bulan, 4 bulan, bari nga. No, isot ka papautan. 3 nga bulanan manong, nakabutbuting na nga bulan. Tapos simple manong naming at may kapat ka bulan between, within, di may kapat ang bulan baka no,
adda mapasamak nga banag nga pangisinaken ko ano wano siya isina na. May talo ket gudwa a bulan manong nemi idi timawag isuna nga umay kanoy ti balay. Sige sa agawid na kanat. Jak sumusurot ka di barkada. Agluto ak tumanin. Kaguna. Nada ka di balay sikat agluto. Idi malpas kami nga mangan manong. Bada kami ni Tisiled, agpalpal pa kami. So awang pa'y ti romansa. Nagsanggir iti baroko ko. David, atok may bagakin ka. Nene. Ibagam samat nga dito ti maudi nga rabi nga yumay mo ti balay. Dito ti maudi nga rabi nga panagkaidata. Tapay. Sikat sumaruno nga mangisina kanya. Sikat may kadwa nga babae nga mangisina kanya. Oh, ano ti bagam? Anda na ibagam kanya kami ni Di, nga saan ko natong palit. Baka ti dati tipuon, ti pangisinam kanya. Ano yung bagagidi? Diba, ibagbagam ka dagiti karelasyon mo, nga nung kanaig kayo kat tiyak kayat ng sikug ka ko nam. Wan, diyak kahit nga da ikamat da. Kasano no, diyak mo gusto di ugali na, kalpasan na, ada ikamat na. Baka kapilitan nga magkiasawak to sang ko kaya. Apay, I'm sorry. Nginakim na po Diyos. Masiko ka. Masiko ka. Okay. Ni mamom, gabutasan ko na itong paltibilin mo. Talit at di mo kahit nga ugali ti may isang babae ti hangang itong paltibilin. Nasakit man nga mawatek. Pagyamanat. Taorin no santa man nga katuluyan. At napakalaglagipakan ka. At napakalaglagipak iti lalaki nga tinaminsan ket inayat ko. Kaninayat na. Pakalaglagipak tulad ti anak ko. Okay. Ano ba'y nasakit? Mawatek. Naragsakak to, may pas nga ikutan ako, kasi salon at maragsakan ako mang patakkel, ngore awan amana. Napibagam nga awan amana. Gabat kasi naramin ko. Baka ninakayatin. At kayat ka Tadang rutin anak ta. Oh, Marie. Sika talaga tinekari. Sika talaga tinekari ka pati sika pala. Sika lang ti pirhen nga nakakarelasyon ko. Humay kam ton mga asawa di balayo. Basta ni tiragsak na, ragsak ko, ragsak mi, ragsak mat ni tatang mano. Ay, gusto ka, mo dyan na. Nasarakan mo't lang yung talaga, tinekari para kang kanak. Kaya gusto ka, awanin tiya, dudupay ka, payagan, nag-asawa kayo. Kaya maragsakan mat manong nemi, nagiti naganakan ko ha, nagkapsat na. Ide yamamunak. Yamamunak kami kinitatang. Ide natulagan ti kalay sa amin. Ket ko na, ti katugang ka lalaki. Nagdindin na magbaro, ti kina-playboy mo. Kaya mamom, nadakasta. Playboy idi baro, idi adasawanan. Apo, nakasigising pa ito. Sapay ko matakasta ka baro. Igarik ka na kayo tatang. Nintulayangin Marie. Ti babae ti biyak ko. Ken ti pamilya. Isudan tulay. Nga ti agdama manong nemi talo dagiti nagbaling anak mi ken ni Marie. Ni tatang magustuhan naman ti mga iwan kadagiti apuko na kada kami ken tuloy mi iti asawa iti nagtrabaho. Tapno makarunong kami
para ti pa nakaisagan at tinaran niya ka masagbayan, dagiti talungan na. Dahil ito nga ro, ti pagkasaritak, manong nemi, nga tinaminsan, kat kunada kanyak, nga nag-ayaya makinayat. Yung kunak mo, karbagak mat ti mangibaga, nuan niya ti kayat ko nga ugali, kanyak kayat nga aramid, ti kinupya. Kadada manong nemi, natumpungan ni Marie. Nginupay kasta, siyempre, at karbangan na narong nakatagasawa kami. Amang monitor kanyak, hinjak mat araramidan tagbalbalong. Opisina, balay, balay opisina. Saka magkukuyog, out of town, kaduamin ni tatang ganagiti anak mo. Ano naman tigiti gundamoy mat nga agpakadak, ang tapaparak nga okasyon. Kastamat kang kuha naman ng name. So nga kunak, naman pa'y awan ilit agpaot nga nubiyak, nga masaraka kon ti babae, nga tungpalbiyag, nga agpaot iti relasyon mi. Na ito garot, manong name iti pagkasarita nga kaslaid kalmalang, nga napasamak. Sabi ko man, dapat na ibatik nga adal, liwliwak ang pagsarmingan ti biyag. Kadagiti padak, ka nagdingag, ka nagbuya, more power to your program, and God bless. Tiyagayam nagsukat. Tungar dagyaw nga bagaya mo. David.